Matapos ang impresibong performance sa bansang Thailand nitong Pinoy na tubong kalinan Davao City na si Ray Lorito alias Hitman noong tinalo niya ang dating world champion na si Somporn Sita. WBA เฉพาะการรุ่นซุปเปอร์ไฟล์เวท115 ปอนด์ครับเด่น9แสนกระทิงแดงยิมกับผู้ที่ชาวญี่ปุ่นเราโดนเลยay nabigyan ito ng pagkakataong makalaban para sa isang world title, ang IBO World Light Flyweight title. Matapos mandurog sa Thailand ay dumayo naman sa bansang Indonesia itong si Ray Lorito para kasahan ang dating world champion din ng pambato ng South Africa na si Kusinati Chuyi. Undercard sila ng labang Golovkin versus Usumano. Ang laban nila ay para sa bakanting IBO World Light Flyweight title. At dito, nanggulat na naman si Kabayan dahil pinabagsak at tinalo na naman ang dating world champion via third round TKO at hinirang si Ray Lorito bilang bagong IBO World Light Flyweight champion. So quite a decent puncher too. And he's dropped his guard. His corner told him repeatedly to keep his guards up. Pero tila di matanggap ng kampo ng South African ang pagkatalo. Tila iniisip na isang tsamba lang ang pagkapanalo ng ating pambato. Kaya naman gustong makaganti at kunin sa Pinoy ang titulo. Isang taon lang ang lumipas ay pinadayo nila si Kabayan sa kanyang baluarte sa South Africa para sa isang rematch. Nakataya ang world title na IBO. Tila may balak na masama itong kalaban, lalo na't kilala ang South Africa sa mga dayaan sa ganitong larong suntukan. Kaya naman, dapat knockout ang gagawin ni Kabayan para di na umabot sa desisyon at maiwasan ang dayaan. Lumapag ang Team Lorito sa South Africa noong Marso 2015. Bit-bit ang titulo at ang plano na di na papaabutin pa sa desisyon ang laban. Kaya naman, sa mismong araw ng bakbakan ay di umubra ang mga plano ng South African. Kung sa unang laban nila sa bansang Indonesia ay umabot pa sa third round. Dito sa mismong baluarte ng kalaban sa South Africa ay first round lang, tapos na ang laban. Tinuldukan ng ating pambato ang pagdududa nitong South African. Parang trosong natumba itong dating world champion. Pinahiya ni Kabayan sa harap mismo ng kanyang mga kababayan. Sa mga gustong tumalpak dyan sa legit online betting ay i-recommenda ko ang 1xBet. Malalaki ang odds, mabilis lang mag-deposit at syempre mag-withdraw. Pwedeng gumamit ng GCash, bangko, cryptocurrency at marami pang iba. At pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa unang deposit mo. Magpa-register lang kayo gamit ang link na nakapin sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang gamitin ang ating promo code sa unang deposit mo para makuha mo ang bonus na up to 7,000 pesos. At sa mga magtatanong kung paano mag-register at mag-deposit, naglagay na din ako ng link ng video sa comment section para di na kayo mahirapan pa. Madami kang sports na pagpipilian. Pwede kang tumalpak sa basketball, UFC at syempre boxing. Kung trip mo naman ang online casino ay marami din dito. Matataas ang odds, kaya ano pa ang hinihintay mo? Talpak na. At ang aking paalala, para lang ito sa 18 years old and above. At syempre, gamble responsibly. Wins, 20 losses.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.